Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with healing hands. Ayan, hello po sa inyo. Shout out po sa ko ang first viewer. Ayan. May hapon sir. Hapon. Oh, sa atong ipamati. Ay, kiniluya kayo kung natuba nga marito nga pag maridertigo. Dito. So, tungkol itong pagkakuan ako Magka, stroke na ko na unda ko may exercise. kano sa mga naman ito? Magduha na karong September. Karon September. Duha na. Hmm. Kato pero pagka mild stroke nimo, Pero ang kuan ako, okay naman ang kuan. Pwede mo kayong grabe pagkakunin ako. wala yun mo atake kayo. Oo, kay kuan man. Kondisyon ka. Kato kung pag kabagay na po ng kuan data. Paling sa Santa Lucia. Saka pa kaya. Tinagdaganan ko pa na pag sinumbagay sa mga patano na. Oh, nagidungog mo to. Oh, mo to noong daan gawa naman sa kai. Nagsigin-sagin man po ni diya. Katong Yeah. bago nagsumbagay. Oh, diya ko utag ni gani. Oh, nakajagin ko. Kila daw alas 4 pa ko anang saka ko diya. Alas 4 ko sa kadlaw di musaka. Ano ko paita aning ga. Paita aning. Ang kayo pagtaas kayo na. Kayo pero nindot siya. Marami kayo Oh, kung nindot kunti siya. lang yun. Mga man kanang makanaog na okay na siya. Oh, Hindi lang ko pwede man munong. pag undan ako maunong kabulan magikan sa pagbaksin ako. Mo to Vaccine. tapas ning sa COVID ba? Baksin. Pero dili pa booster. Dili ba ako ka pa booster. Ano man? Twice lang. Ano man? Kay ay ko basin sa mood ba ko ba diwasan noon tangyati ani kilain na ra ba ko na atake na ra ba ko Oh. mo to nga Kasi di wala ka kapugong. basig makong ko niya ba Pirmar mo. dito Pirmar ba Weber no? firmar ba ko ba dino sa mga labot eh kato Uy! na gali ka Naiiring mo basig. Wala na tubig na. dagang mga kuan ba sakit Orot na? Konta. Ah, Dipin sa daan kay kusog ba kusog Mamatay mo itong mga senior lagi. gidalan mo to tanang tubig. kusog ba ng kuan na to resistensya kay mo try Ah, napa may nabilin dito, dalaan na lang. Ah, sige. Sige, sir. Kalau mga bagay ito na with diabetes pa, nadaghanay nung sakit ng gawas. Sa diabetes na ako, sa prostate. Prostate, ano nga prostate? Prostata lang noon. Prostata. Oo. Ano nga prostata? Basta ba yun, tahan po doktor katong kuwan lang. Dudart. Ha? Dudart mo ito dirisitas ko. Pero Wala, dudaran sir. ko para pakupusa ka itong mga humbag na aksyonar pa sila ko. Mabisawaan mo ko, okay. Kung dahil na kung kwanta kung kwantong kadudart, kaya po tayo para mahal tayo kusin sa pang tablita niya. Isang buhok. Kakabok niya kuhan, tayo sita kapi na lang. Kuhan sa senior nga kuhan. Dami no? Basta unsi katambal akong kuhan ko, mintin. Atis ko sa una ko inuminom. Isa kabok sa high blood, wala ka inom. Imong nalaktan lahat lagi yun sa igo, napadyo din mo kon. Kani ba? Kaning Oh. slip Kung na sa ko. pitado nimo, wala to. Oh. Magi ko sabot na wala man sa kay di mo ka kanto mo ka mga puto pa man kuhan. Pero ang wala murag mo. Hindi na yung kuhan, murag So kanado sir, ko. maglingkod man kano. Isa ka daw ang tuo lang. Ali ay ka nang paana dito, kanang kana. Ah, Okay na. ah. Kusgan kaya. Kani daw. Kasi Kani. paminan mo na. Hina yan ko niya, mahina yung repeat. Murag di sa kayo, mulahi yung Sa mga sa yan na kayo na kung na exercise ko na akong ganing adi ko panggap kanigit ang panggit. Differential Medyo- yung wala. naglakaw ka karon. Ikaw man. Okay, Unsa po man ka. wala sa unsa man. Rugway kusog sa pa, bro kang puy-puy ba? Aduha gyud. Kani sa murag mo madalang po ni sa kwan. Magsala kawon ako ng palinggi ug sa balay na Para exercise. may exercise lang diya. Kay palanggaon ta Udto hapon gabi di ka nagabasa. Wala. Buntag lang kung Kana masa, hapbag, munas, ligo, wala ka na. hapon sa init na kayo, maligo ko sa gabi na mga alas 6 Anong na. maligo maghapon? Init ka na init sa lawas ba? Kapila na at nimo. Murag palagsara ka ng Sa isa ka buwan kapila. isa ka semana, makaligo ko Hapon, kaysa na, isa. kaysa buntag o hapon. Isa semana. Basta ikaw na kayo. Wa ka nagkahumo lagi ninit.
Wala. Hapon, kanang ihumol ni Montiel. Wala ka na. Wala Wala ka na? Wala. Ganun magbasa kag kudto hapon gabi undangan gina. Dili na maayo. Basta sa tira o ano? Tanan bisag himasa pa ka maghimo basta kudto hapon gabi na undangan ano man. Makapumitaw ka na pas mo sa kusog. Mahurot nimong kondisyon ana. Ya, Mo naman ka nga wali kusog. Mabasa kayo sa'yo, may kauban akong inahan ko. Di ako lang mahugas pa ka, magluto, may mabasag. Mabasag yun itong kamot, yapon. Oh. Bita-bita ang kamot ayo gyud ang tiil. Ah. Di ang tiil mao gyud mo pasan sa tuwa. Ya karon mo hinay siya. Mabito, ginaanak, butak. Undangan gyud ay pagpasag hapon gabi. Ayo na himasa hakbat ligo ayo. Ayo gyud hapon gabi. Kaya murot ang puso ka ng dugay. Pila edad ni mo? Ah, bata pa kayo, sa Jintay City ba? Oo. Igong-gong na. Kapita ka man sa'yo, kung umabot si Eric Hilot ng 67, 50 na ko. Oo. Tiguang na po, no? 50% ka man. Padong na kita dito. Pado, wala mo ito mo. Wala lang. So, disiplina lang. Kana na, So, oo. ang imong pinakakuhan dyan ron, maestro ka. Kani niya, tapos kani kadrira ko sakit yung mga wag hindi pa muli ini, kana di ko kaltar ni kung Ana ra? ana. Ay, anto daw. Kani mahal sana. Kira, way bulima. Tapos na gamay kayo, pero mahal sana ko niya. Kani di ko, ultimo pag kumuha sinina, mag-isot ko. Muna sakit. Sakit kayo. Asan sakit kuya? Kani dili yun. Kani dili kita. Oo, kani dili. Mabisa akong hilutong tayo dili. Dahil kayo nakabalo ka na ko, no? Dahil pala pag-search sa ng YouTube. Kaan naging Wa mo ko katura. may storya. Wa ko may storya atong kuan katong Yung salita na malit yung tambal? aman ko minti na lagi. Kaya siya mga palitan ko ng mga katong mga Siya take din na kuan. nag-recommended eh. Oh, Siya siya. mo din niya. Siya wala ka na ng Eric na hilot pa. Wa parwa kay. Kaya to mo ko Cebu ka na. Cebu nga Cebu, ko. oh. O dia sa plaza mo kung listingin nila Eric tanaw sa tayo mong kuan YouTube mo. Nya kay wa may kanang signal ko sa Mercury, tool sa Mercury. Di iwan ako makuha kayo. Andiyan ako pulit balay mo to search na ako. Ah, mo din. Tanaw kasi yung mga video. Oo. Kita ka ada dito. Gamay rin mga nakitaan. Gamay rawa magay ko basta ang pangalan may ako importante na ako. Ang imo ra man kuan. Sige, sige. So, salamat po to sa mga nag-recommenda po sa tuwa din, no? Mo gani. Wala Mas pagka po pangalan. takabalo kung customer ba na po siya o naasa siya, no? Wala basta ang pangalan mo kita na gi-search ako. Kita na pwede ko Eric Matas. Wala di mo mo. Mo tong Eric na hilot yun do. Ya di Guzman tanaw. Mo to sa YouTube ug sa Facebook mo tanaw. Nagyod. Tulo ka number magibutang mo sa cigarette. Mura gidison ako itong isa mo. Mura deklaro ito. Human ma-register. Mura kang ang klaro yung na-register na itong duhan na ito. Mura ito mo. So, ano mo gina-register kay nawa? Wa mo ko sa kuang SIM. Okay, pero ang naklaro katong 617 o Kani 105. katong 776 na umat Ay, ko mo ay. galit sa nangayo. Ang importante na, ang duha pa. Ang Ganun. basta na yung contact number, yung Pero contact. na. Sige, sige. Asa kang balay mo, sir? Sa Pulapo. Lapu-lapu. So, Right. Doon sa Lapu-lapu. eskulan ba? Doon sa eskulan. So ayan guys, shout out sa taga Lapu-Lapu Street, Digo City. Sa mga taga Lapu-Lapu Street, Digo City. Hello sa inyo Eric Hilot ni guys. So, shout out sa inyo. God bless po sa inyo sabi na sa ako mga viewers mga taga Lapu-Lapu Extension. Lapu-Lapu Street, Digos. Nung nasa Sandra at Tabangan, mamayos ang ginapamati sa kalawasan. Kaya takpugo ang tikig ba usay. Yung sahay. Tabangan na to si Sir na yan na pamati sa kalawasan. Mamayo. Siyempre, nabanan sa pagkanto sa Ginoo. Yes. Siyempre, o sa mga muduol pa so katan nga muduol sa kuha tabangan na to mga maayo tanan nga muduol sa kuha kutob sa itong mahimo no nga tanawan ninyo no pwede ta makatabang sa ginapamati sa kalawasan sa tao 50 ka klaseng ginapamati sa tao sakit sa tao sakit sa dili tao na tanawan ninyo mabasa na itanaw sa akong Facebook Eric Hilot ang Binisaya okay guys Eric Hilot ang Binisaya makita niyo dito ang mga sakit na bilisa na. Ako pa nito, wala na akong lista. Hindi na masuot sa Facebook. No? So na lang. Shout out to sa mga viewers, subscribers, love you guys. Shout out to sa top 3 countries viewers, India, Indonesia,
Philippines. Ayan. India, Indonesia, Philippines. Thank you so much guys. Siyempre, number 1, Piramata ko Pilipinas. So, shout out po sa lahat ng mga OFW. No, labi-labi mga regular viewers na kung OFW. Love you guys, love you guys. Comment ha, comment. Kung asa mga lugar para ma-shout out na ko. Love you guys. So, kung karoon lang kakita ng video, please subscribe, comment, like, and share. Ayan. So, maghilot ako guys. Please support my video. Love you. So, maghilot ako guys. Please subscribe, like, and share my channel. Love you guys. This is Eric Hilot po. Please share this video. Mga mayuma, pwede ko. Mayuma, mga bato, pwede tana. Pwede natin tabang. Mga atas na, lagyan. Ano mo tayo makuto mo pa nimo? Lagyan kayo no? Oo. Kudikana pa nimo pa. Lagi, lahos na magbasa. Awa na. Kahap. Lahosag basa. Nya pa'y mata na ko nga di ko klaro. Hindi para kay to diabetes na ako ba nga. Ano ba tila, Victor? Oo. Kaya daw ko nga pag-atake ng high blood. Kaya ito, Victor Food nga. Mahirap sa mga high blood. Dugay, pag imong man. Ah, dahil ay. Hindi, hindi. Abot mo kayo sa kauras. Wag yun. Kay, ang istorya ng daghan nun. Full ng beauty. Mau gini mga daghan natin. Mas daghan ng istorya. Oo. Wala kayo pira. Ah, bata pa ko. Ano na ko? Wala stainless ang lawas. Wala. Bakal wala. Wala. Diabetes na ko ah. Sila tinod pangalan ba? Ah, Tinod pangalan yung tinod. Edgar. Edgar. Para tawag din. Yung pangalan lang. Edgar. Ito man ko, kung mag-traditional nila, traditional pala ito. Nagtrabaho ba? Ano traditional therapist? Ano na eskwela? Ang traditional nila, ancient na siya. Wala din ang mga eskwela. Ha? Kunti lang sakit sir ha, para marikusan.
Tingin dos pikas. Tingin dos pikas. Ana. Kaya dili. Kaya ra. Apa dia kay mama dia ay? Oh. Hintay 8 ang edad. Hintay 9 ang julat. Ako rin buha dia. Mau deh. Ang mga anak uban day. Akan. Oke, Oke. Sampai kamay ha. Kamu ni may bikin no. Oke. Oke, harus kita. Sampai kamay. Oke. Andrea tak lewat. Kayu kan dulu. Ni. Nampak. Kalau dia okey. Okey. May pikas mo boss. Tama. Kuliah school dosis of ST of school dosis. Pinsa. Mama. May mga anak na pugla. Wala. Ano boss? Ano mo mag-ilay mo dia ay? Oh, Pena. Ay ka uban ni bias mo mama. alang. Dia alik. Alik kauban. Mo asawa? Kabulag nito gana. Yan yung mga anak day. May ano. Ano. Ano niya ako? Ang isa rin ninyo, ang isa rin, lalaki ako. Babae, dalaga pagyapon. Ang lahi. Kasa gawas, Ay suportahan niyo. awa ako, di mo dito ay kita. Pero mo hatag. Ang mga tagla ko, basta yung pangayon, mga tagla. Kinabuhan mo ka mo hatag. Wala man. Tama ka god. Kaya ko, pagkubangan paggawas mo, kaya kung ikadwa mo yung parang pupunta, mga atas mo ba, mga parang, o para ambal, Ito yung dalaga, di yun yung mata. yung mga kayo, parang gagawin to, bago pa man ito gagawat, mga hatag magagawin to, Pamay tuig. magtuwig na, bago pa ganito na pang gani, na regular, na dapat trabaho, sabi yung katong kuhan kay, pag-COVID, kay lisod mo kay pagkuhan. Yan yung mga asawa, namin yung lain. Oo. Kali ka nagkakuha number sir. Oo. Kita mo daw, number mo dito. Tulog ka number man to.
Ulo. Dili po siya mo banhod. Ulay banhod. Wala lay kusog. Sama wala yung pintar mo ay ito. Muro ko siya kusog. Di ka na makamot na ko na eh. Wala ko banon. Yung banhod ang kamot. Kaya ito mo tilpon. Dabitit pa siguro ka na ako. Diba? Kaya magpupukon ka na eh. Magpupukon ka na nagdagong ka. Murag kutsilyo. Kaya mga dagong gutusok ka na eh. Murag dagong kito sa pareharo. Mamalay ko sa kosa sa mga diabetic ka. Ang diabetic mo na yung mga pagsimptomat. Hindi ka nakainom. Sa una, bata pa, Karan. wala na. Ano nimdang man? Wala gina siya. Bakit pauloy na. Upan lagi, di pa undang. Gusto na matay. Mamatay gali. Gusto matay dyan. Yung agigay ko pati liver. Sa inom. Nanubag ang atay. Nanubag ang atay. Pati lang, pati. Magtambok ba? Maputos tambok. Tambok ang atay. Maputos tambok niya. Kung ano dugay mo, kung ano Hindi siya ginawa. Ang mga paningon. Ang atay ko, mag-unay mo distribute sa mga pagkaon, tambal, mana.
Muna magbahin-bahin na ata, padung mga tambal ginom na mo. Nga mo, kaging yung atay niyo, di, wala na. Mga dagan sa kidney. Kani dire siya sir, explainan ta ka. Ano balay-balay sa uric acid, balay sa sugar. Ha? Oh, tapos Balay sa uric acid. Ah, pagkawa mo sa pa kayo kuan. balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. Ay kalimot ha? So kani uric acid, balay-balay ang uric acid mo ni dire ang sigarilyo inom. Ang sugar na dire sigarilyo ang soft drink, kape, juice. Ay kalimot ha? So lain-lain na siya ha. Kung kaguntan kay para kay di na to ni kagon magadugay ang atong tiil mo bugat ha. Isa sa dikog yun dali. Agay! Kung kaguntan ni siya para mugaan ha. Kamay. Agay! Wala ka yung hana pag-ilot? Ha? Muna yung hilot ka pa. Muna yung hilot siya pag yun. Ha? Dahil hilot ka. Hilot na wala. Agay! Huwag ka sayo. Huwag ka sayo-sayaw. Ay, nga na YouTube. Nana ka sa YouTube mo? Tala mo pinako ko dyan. Ako nila sa YouTube ba? Ipasira ko sa May ka sa Korean boss. Agay! Ipashare ko na ako na kung mga nagpatanaw na ako nag-iusap ko pag Kulata. kulata ni mo. Palingin na taga-pulis. Wala ka yung hana pag-ilot ay. Bali Wala. ako ng pulis, gaan pulis, ari undri pa ilot. Eric ilot, aba na sa diya. Dilat gani. Di ka mo hilang kayo pagkakit. Muli pang one time na ilot. Ha? Pang one time eh. One time no. Ay, Raspar, Ha? sa part, patulugon ka. Pero may ko doon dito dapit adong magwa yung matunong na mo kung ito doon. Gapon ko dito kay Napay sa mga tila hero na stilo. Hapla sa may ginagawa doon mas pa masanta mall ano kay bati po sakit. Kay Eric Ilot. Ade kaya mura ko gi ko na. Magkalibang kay hiyon ko. Pero di ka man, ay may kayo. Alam mo kaya ko na ba? Daghan ako na pala. Mo Daghan ako napalakaw nga nga hilot boss. Di Mga mo ko stroke, na five ko. stroke paralyzed. Daghan ako na ko na ni. Mo ni mako sa kuan mo Makamata man imong dugoan eh. Ang ugat yun, sa mga ugat magpangkir mo, sa kulang dugo ba? Bukaw. Nga kasagaran ani pag iluton ko ani mo tindog gyud ani ka tindog. Testingan ka ni mo ni mo ni lami, kunay lami di. Atel ba? Atel. Tindog gali ron sa kasakit. Happy yun, tigapulong ka rin. Ha? Kabangon ka kalitan eh. Bangon na sa kata. Lugay kini kulog, hapit mo bangon. Masamot pa gyud nang hayang ani boss. Nya mo gawas pa gyud ka sa YouTube no. First time ko pag yun ko na yun. Na, hilutan na na yun. First time? Park, pinang pahilot. Baling-baling na ko. Akin sa may mo hilot yun. Baling kita yun. Kay! Ito, o mga nagila to. Siguro nagana. Ka Victor ang ani Paul. Nana siya pisil ko na. Agi ano na, pero sakit kayo. Pero dili nga ni. Dili ko nana. Ya, pagi ano niya ba? Imago. Nya ako sige mo kog istorya. Ya, si ito na. Pagkakay ka sa agi na ba? Pagkagi ano na niya ba? Sakit kayo, kalitan ka ba? Dali rin kayo. Hindi ka kundento ba? Dangaw ra, dangaw.
Kaya ban boss ka nang magpahilot ka, murag makulangan ka no? Mo gali. Dire boss. Ah, grabe. Sumpa. Sumpa. Dita-dita na yung nakakay. Manggawas yun. Ay lang jo pangutot sir, kay plus 100 Ah, wala. pangutot. Libal ko dahil kayo na. Iba si Galibar niya ta. Agay. Makasayaw. Agay. Ano gay, tagsumba-sumba. Sama po, isumba ni. Diba ba sa sumba? Laba pa sumba. Gay na sumba, gul-gul kita ko gay ba tumba niya ta kanit. Kanya, wajay Wag gigugutan. yun, wag gunitan yun. Bukalit lang sa tindog noon. Okay. Ikaw, Toton. Wala po nagahilong ko sa kamutang o tuwis pangusog. Urang kitin, gibunalan. Laba pa. Diba ba sa kitin? Ito tulis lang hilit. Mata dito kapalos ano gini na pwede sumpagaya din kay. Makapalos. Kan hindi pa ko kapalos dapat ay masakita. Katong gilat to niya. Bili ko pa ako na yun. Magawas ko talaga. Ha? Muna, wala. Koktela yun, parang yun. Ah, tindog ano? Layas. Kaya ko ba? Pusok na. Nasa puso ko. Wala na sakit sa baga. Eh, balik-balik pa maligan. Hindi ko matunong makuha. Ano ka boss? Isa kasi mana ka isa, ha? Oo. Tawag lagi ako. Tawag lang ko kung Paningot tayo ka boss. Ano pwede mong masingot? Hindi ka palinto rin. Ilabu yung lumubay. Usos kamay boss. Usos kamay. Di pa usos kamay. Ikaw, usos. Hop, kana. Kanay, kamot. Ninay lang. Ano ka, ninay lang. Kung di tayo magdali, no? Lugay pa may mga man. Tapos nasingot mo eh. Puro magkagisa ka o Wala kailangan. ka sa mukha kaya ko singot. Ah. Puro magkagisagit ni jogging o. Sa Sa siya. una, majinjay ko ng kwan. Ang tulad nga, kapuga na kong sininga. Huwag singot mo, pati kamot, singot. Okay. Exercise lagi mo kamot. Gawas pa naman ka na ko kami. Gawas ang mga panuhat. Pamugot. Hindi makapanabi na po sa imong mga pare, ane. Ano Oo, mo kapalos? di ka pa ng YouTube ni Eric nito. Ano makabalos ba? Kamo na po dito, kulatahon nyo ka din. Ma-share ni mo na, uy, ikaw mo lagi nag-pre. Nalagay ka sa YouTube. Buwas na rin. I-try ko mga bago kang lakaw. Milo. Tingklangan di ay.
Nagkakasal ko tayo mong kuwan ngayon. Hilot. Santa Maria. Hilot na to. Kailan ka sa YouTube, may ikaw to. Sa isang tanaw lang.
tayang. Kaya, Hayang. Nay-nay. Nay-nay. Up. Up. Na. Ano ka na sekolah? Up. Sabag lang siya. Ganun. Gamay. Sakit gamay, no? Porti yung sakit. Ano ang video? Ang video. Kita ni semua mga kumpare po eh. Ano dito yan po eh? Agay! Ganda gamay. Agay! Agay! Huwag mapulugat. Ha? Huwag mapulugat. Ano ka natandog dara ka ng mga bato? Ako rin tadog-tadog na inay-inay ng akong pan. Okay. Kaya sakit gamay, no? Sakit gamay na, nagikap na ko, no? Oo. Kaya ka. So, hindi na kaya na. Isim na wala. Agay! Hindi mo kayo pag-liso ganit sa kagot ako. Yan kayo. Agay! Agay!
Balik niyo, boss. Okay. Dos. Tawi. Matakan kay. Ha? Dito kasi dito kay ko kayo. 150. 45. Kalau matalik mo. Agay sakit. Untuk kamay. Ganyan lang, hirap. 45. Ganyan lang. Dito. Up, yan. Parang ko yun. 45 gani. Ulang ka. Ulang ka ha.